everyone! Welcome back to the Project Awesome. So I'm back with a new video. And today we're going to talk about another pasabog for this 2020. Another bonggang makeup collab ngayong taon na to. And I'm pretty sure alam nyo na kung anong tinutukoy ko. And yes, of course, I'm talking about this bonggang collaboration ng Vice Cosmetics and Anne Clutz! Look at this, guys. It really screams Ate Anne kasi you know naman ang favorite color niya is yellow. When you think about yellow, Ate Anne Clutz agad ang maiisip ninyo. Actually, ngayong gabi lang nilaunch itong Anne Clutz collaboration with Vice Cosmetics na to. And dahil sa sobrang excitement ko, sobrang excited na talaga akong itry at i-share sa inyo yung thoughts ko dito sa collaboration na to, eh ginawa ko agad, nag-film ako agad today. And nakita nyo naman, incomplete pa yung makeup ko kasi nga we're going to test these babies right here. So kung gusto nyong malaman kung ano ba yung mga products at kung anong look yung magagawa natin and yung thoughts ko about these products, then please keep on watching. Gusto ko muna ulit i-congratulate si Ate Anne at ang Vice Cosmetics para sa bonggang collaboration na to. Ate Anne, sobrang nakaka-inspire ka talaga. Congratulations sa panibagong achievement sa buhay mo. At alam kong madami pang darating na blessing sa buhay mo kasi napakabait mo. Kung napanood nyo na yung video ni Ate Anne, of course, nakita nyo na kung ano mga products na makikita natin dito. Pero papakita ko pa rin sa inyo, of course, is sobrang bongga. Look at that. I really love the design kasi siya yun. Yellow, tapos yung pink, yun yung sa Vice, diba? So, talaga yung collaboration nila. So, this is the Vice X Anne Clutz Lip Gloss. Ayan, clear gloss lang siya talaga. Tapos, yung applicator niya, para siyang paddle. Flat siya, ganyan. And pagbukas mo pa lang, maaamoy mo na agad talaga yung minty siya. And I really like it. Maglagay tayo ulit. And now, let's move on to this face palette. Alam niyo yung packaging niya, it's more sturdy sa personal than you think. Kasi nung nakita ko siya sa picture, sabi ko, inisip ko baka parang medyo magaan siya katulad ng powder ng Vice Cosmetics. Pero ito, parang mas mukhang sturdy siya pagka nahawakan nyo na siya. So, sa likod nakalagay yung complete details, ingredients, ganyan. Tapos nakalagay din dyan yung shade names. At yung shade names niya, like, comment, subscribe, bongga, vlogger na vlogger talaga, diba? And of course, paraben-free, cruelty-free, and vegan itong products na ito. Ayan, guys! Ito yung pang-contour, and yung blush, and yung highlighter. At kung napanood ninyo yung video ni Ate Anne, in-explain niya yung blush na to. Kasi pag titignan nyo, ba't parang sobrang light lang, diba? Ganun yung maiisip ninyo. Pero kung alam nyo yung purpose niya, kung bakit yan yung ginawa niya, eh, maiintindihan nyo. Kasi nga gusto niya parang flushed lang yung dating ng cheeks mo daw, parang ganun. Dito lang ako magko-comment siguro, personal preference ko kasi sa pang-contour. Ang gusto ko yung mga taupe-ish, yung medyo, hindi naman sobrang ashy, pero yung taupe-ish, hindi siya ganun ka-warm. Pero si Ate Anne, mas gusto niya pala yung warm siya. So at least napapakita niya dito yung personality niya. And then for the highlighter, I like it kasi it's neutral and skin tone will suit this shade naman. Para siyang champagne-ish, ganun. Tumako na tayo sa pinaka gusto kong gamitin. Alam nyo, itong eyeshadow palette, yung pinaka-unang gusto kong itry dito sa collection ni Ate Anne sa Vice Cosmetics. Kasi pag gumagawa ako ng makeup, alam nyo yan, mas fino-focus ko sa eye makeup kasi I really love creating eye makeup. Parang katulad dun sa face palette, complete details din, and dyan din nakalagay yung shade names niya sa likod. And this palette contains 12 shades. Ayan, o diba? I love na mas maraming warm shades kasi personally, mas gusto ko yung mga warm shades ng eyeshadow. Pero gusto ko rin na nilagyan niya or hinaluan niya na cool tone ng eyeshadow. So, ayan po yung eyeshadow palette niya. Kung meron lang ako sigurong initially na mako-comment dito sa eyeshadow palette niya, sana yung shade na, yung mga shades na mas nilakihan, yung mas madalas mong gagamitin. Like the brown ones, yung mga pang transition color, mas magagamit mo for everyday or mas universal shade, gano'n. And then, dito naman tayo sa gel eyeliner. Yung shade na black, it's called Intenz. And then, yung shade na brown, ang tawag naman sa kanya, soft lang. Gusto ko talaga yung mga shade names na gano'n eh. So, retractable po, no? Itong mga gel eyeliners na to. Ayan po yung Intenz. Intenz nga talaga siya. Black na black nga siya. Tapos, ito naman yung shade na soft lang. Ayan. O, diba? Soft nga lang siya talaga. Okay, so dito na tayo sa lippies. At uunahin ko na tong Phenomenal Velvet Lipsticks or Liquid Lipstick kasi ginamit ko na nga yung shade na Budol kanina. So, maganda lang kasi nagsama siya ng isang parang brown and parang merong hint ng pink. Yung shade na pink, it's called Beke, Nemen. And then, yung shade naman na brown, it's called Budol. Yun nga yung ginamit ko siya kanina. O, diba? Pag nakita mo yung shade na yan, mabubudol ka talaga kasi mapapabili ka talaga. So, eto naman guys, yung shade na Beke, Nemen. O, diba? At least, kung gusto mo yung mas light lang, so dito ka sa pink. Kung di ka naman masyadong mahilig sa pink, at least meron kang choice na nude color. Ayan. And of course, last but not the least, dito na
tayo sa soft matte lipstick at hinuli ko talaga kasi gustong-gusto ko yung itsura niya. So, buong-buo yung pagka-yellow niya. It's so nice. It's so cute. Para talagang 90s vibes yung nafe-feel ko dito sa packaging na to. So, ito po yung shade na Anne Clutz. Ayan, si Ate Anne, mahilig daw talaga siya sa ganyang shades. Oo nga, ganyan nga yung mga hilig ni Ate Anne, no? Kasi madalas ko makita sa kanyang shades na ganyan. This is called the Anne Clutz Vlogs. At ito po yung color ng Anne Clutz Vlogs. Mas light siya and mas may pink tone din siya. Parang katulad siya nitong mga liquid lipstick na to, pero mas lighter lang yung colors nitong mga to. Okay, so naglagay lang ako ng loose powder pang salo sa ilalim ng mga mata ko kasi magsisimula na tayong mag-makeup. Ito na talaga. So, unahin natin of course yung eye makeup and I'm going to use of course this eyeshadow palette. Guys, yung salamin niya, may cover siya ha. So, baka kasi sabihin niyo, ang pogi naman ng salamin. Pero, tatanggalin niyo lang siya. Like that. Hi! So, unang-unang shade na gagamitin ko, itong shade na Lucky Commenter. Ilalagay ko yan sa buong lids ko para mas smooth yung pag-apply ng eyeshadow mamaya at yung pag-blend. Para bang siniset mo lang yung eye area mo, ganon. Okay, yung next shade na gagamitin natin, itong shade na to. And this is called Coffee is Life. And I'm just going to apply that on my crease area or transition color ko siya, ganon. Wow! So far, so good siya ha. Kasi kanina, nag-swatch ako sa likod ng kamay ko. Hindi siya ganon ka-crazy pigmented. Katulad niyan, pagka sinwatch ko siya sa likod ng kamay ko, ayan, diba? Parang sakto lang, soft lang yung dating niya. Pero nung in-apply ko na siya sa mata ko, makulay pala siya. So, the shades that I'm going to use today ay yung shade na, alam mo yon, something na hindi ko madalas gamitin kasi lagi niyong nakikita sa akin mga warm shades, autumn shades, orange, ganyan. And then I'm just gonna get my blending brush to blend out the harsh edges. Okay, so far, so good. I like it, Ate Anne. So, we're going to use this eggplant emoji shade. Just going to focus that dito sa mismong crease. Pero hindi ko na siya i-blend ng mas mataas, alam mo yon. Pero wait lang. Nagsasalita ako, biglang napansin ko, wow, shucks, ang pigmented niya. Kasi guys, talagang pag sinaswatch siya sa likod, tingnan nyo, hindi siya ganun ka-pigmented, diba? Hindi siya nagre-register as sobrang pigmented. Pero pag nilalagay mo na siya sa mata mo, ba't ganun? And dun din sa inner corner, pagtatagpuin ko silang dalawa. Hi, baby. What are you doing? Going home? I'm already home. I'm just playing with my makeup. What are you doing, babe? I'm just playing with my daddy. Okay, where's mom? Okay. Bye-bye, baby. Next, ilalagay natin yung both shades na ginamit natin dyan sa ating lids. Dito naman sa ating lower lash line. So, unahin natin yung Coffee is Life. And then, on top of that, tapos mas close na siya sa lash line, ilalagay natin yung shade na emoji na talong. Emoji na talong. Okay, so the next shade that I'll be using is the shade B Squad. Guys, nung nakita ko to, alam ko this is not my usual color na ginagamit ko talaga. Pero nung nakita ko sa video ni Ate Anne, itong shade na B Squad, parang sabi ko, oh my god, gusto kong gamitin yan. Tapos glitter siya. So, lalagay ko siya dito sa center part. Pero why do I have the feeling na parang kailangan ko ng something na base for that? So, nag-show up naman siya, as you can see, pero it's not as intense as I want it to be. So, I'm going to apply a little bit of concealer. Para lang, alam mo yun, parang siya magsisilbing adhesive. Parang mas kumapit siya. B Squad. Ayun nga, mas intense na siya ng konti, diba? So, pagka ganyang mga klase ng eyeshadow, guys, mas maganda talaga na meron kayong ginagamit na base, something creamy, ganyan. Yung basa siya, ganon. So, ayan, diba? Compared nyo dito na walang base, mas maganda siya, mas nag-show up siya. Okay, next, I'm going to take this darkest shade, yung shade na Plantita. Apply that darkest shade, just like so. Unti-unti lang, guys, ha? Huwag yung manggigil kayo agad kasi baka masobrahan kayo. Focus nyo muna sa pinakamaliit na area and then iakyat nyo siya as you go. Ay, ang ganda ng transition ng gradient effect niya. Para sa transition effect niya. Blend lang. And now, to highlight the inner corners, I'm going to use the shade Jaya Tot. Hi, Jaya! Ay, it's so pretty! Papatong natin yung B-Squad dyan sa Jaya Tot. Ayan, para mas maging icy lalo yung dating niya. And then, maglalagay lang din ako ng konting Jaya Tot dito sa gitna sa lower lash line. Kasi nga, spotlight eyes tayo. And then, of course, papatong ulit natin dyan yung B-Squad.
And we're done with this eyeshadow palette. Ang ganda. It's really nice. At ngayon, maglalagay na tayo ng eyeliner. And of course, itong gel eyeliner in the shade Intenz ang ating gagamitin. Pagka naglagay kayo ng eyeliner, wag masyadong itaas kasi nga soft lang siya. So, baka mabali. And since gusto ko talagang i-focus yung pagka-spotlight eyes ko, so I'm not gonna be using any liquid liner or gel liner na, alam mo yun, makapal. Tapos, i-blend lang natin yun later. I-straight out ko lang yung liner ko. Just like so. Lower waterline. And we're finished with the eye makeup. So, off camera guys, naglagay na ako ng mascara and ng false eyelashes. At ang ginamit ko lang na falsies is yung from Nippon, yung favorite ko. Perfection in a Blink. And this is the Martini lashes. Ayan. So guys, ayan yung eye makeup na nagawa natin using this eyeshadow palette from this Anne Clutz collection. What can you say? So now we're going to use this face palette. And of course, we're going to contour first using the shade Like. Oh yeah, it's warm. Para sa akin, it's more of a bronzer shade than pang contour. Pero, can I just say na ang pigmented niya, isang dip lang ng brush yun. Pero, ang dami niya nung na-deposit na pigment. Guys, you know what? Dapat gagamitin ko yung brushes ni Ate Anne. Kaso, ginamit ko kasi siya nung isang araw. At hindi ko pa sila nalilinisan. The shade is definitely too warm for my liking na pang contour. Pero, it's still doing its job na magkaroon ng dimension naman ang face. So, tapusin na natin to. Alright. Ngayon naman dito na tayo sa blush and it's called the shade Comment. Wow! Nakakaloka tong blush, saka tong eyeshadow ni Ate Anne. Pagka tinignan mo, tsaka pag sinwatch mo dito sa kamay mo, parang wala lang siya. Pero pagka nilagay mo na siya sa face mo, ang ganda at makulay naman pala siya. So, yung shade nga nito, alam mo yun, parang nga talagang flushed ka lang. Pero kung gusto mo siyang mas, you know, mas i-intensify ng konti, eh, dagdagan mo siya ng konti. O, diba? Meron naman siyang kulay. Kasi pagka tinignan mo nga sa pan, parang sobrang light niya, diba? Pero, see, compare nyo. O, diba? May kulay na talaga dito. Galing, Ate Anne, ha? Ang galing-galing. So, now we're going to use this highlighter called Subscribe. Ito, sinwatch ko kanina. Tapos, ang oo nga. Nung ito, sa lahat ng mga sinwatch ko kanina, ito yung kitang-kita ko yung pagka-intense niya. Can you see me glowing? That's how I feel. No, ang ganda, Ate Anne. Glowing si Castro. Dito rin sa kabila. Ay! Grabe, ang intense. And a little bit on my chin. And then, of course, dito sa ating Cupid's bow. Ako dinadamihan ko lagi dito sa Cupid's bow kasi bet ko lang. Tip of the nose, and then dito sa may bandang taas ng nose bridge. Ay, ang ganda! Glowing na glowing! Ang ganda, Ate Anne! At saka, it's smooth yung highlighter, hindi siya yung rough yung texture. Okay, ito na, last part na. Dito na tayo sa lips. I was thinking kung ito bang soft matte lipstick in the shade Anne Clutz Vlogs. Ito siya. Or itong shade ng Beke Nemen na Phenomenal Velvet Liquid Lipstick. And I think I'm going for the Velvet Liquid Lipstick. It's so soft. Para siyang yung mga liquid lipstick ng mga Korean brands. Kasi nga parang may blur effect siya. Oh my god, this is so pretty. I rarely use shades like this, pero ang ganda. I like it. And this is the final makeup look. Ayan! Ate Anne, ang ganda ng eyeshadow palette mo. Tingnan mo, nagawa ko yung ganitong eye makeup using your eyeshadow palette. It's so nice! Okay, so recap tayo guys. Unahin natin yung eyeshadow palette. And this is now my favorite product dito sa collection na to. Na-surprise niya ako kasi nga nung sinaswatch ko kanina, not gonna lie, medyo na-disappoint ako nung sinwatch ko sa likod ng kamay ko kasi sabi ko, ay, medyo soft lang pala yung pigment niya. It's not crazy pigmented. Tapos yung texture niya, honestly speaking, it's not as buttery. It's smooth. Pero hindi siya yung ganun ka-smooth, alam mo yon. Pero, hindi siya mahirap i-blend and ang pigmented niya pala pag nilalagay mo na siya sa mata mo. And isa pang nagustuhan ko sa kanya, wala siyang masyadong fallout. So, ayun nga, pinigilan ko yung sarili kong gamitin yung mga warm shades, autumn shades dito. Tsaka na lang gagawa na lang ako ng new look soon. Abangan nyo sa Instagram look. Okay, dito naman tayo sa face palette na like, comment, and subscribe. Yung pang contour, sinabi ko na sa inyo kanina, it's too warm for my liking. So, ito kasi yung preference ni Ate Anne. Ako kasi, ang
preference ko yung medyo taupe-ish, mas may cool undertone siya. For me, mas nakaka-recreate ng shadows ng face yon. Tapos yung blush, ito yung another surprise for me kasi nga pag tinignan mo, it's really light lang, ganun, parang hindi siya mag-show up. Pero guys, look, I have, you know, flushed out cheeks right now. So that's really nice. I love this blush and perfect nga siya for everyday. And dito tayo, of course, highlighter. My favorite dito sa face palette na to kasi nga, ang intense niya. Talagang nung sinwatch ko siya dito sa likod ng kamay ko, sabi ko, wow, ito yung pinaka-pigmented sa lahat ng naswatch ko. And nung nilagay ko na rin siya sa face ko, alam mo yung parang glow from within yung dating. And then for the gel eyeliner naman, nag-smudge siya sa akin nung wala akong base makeup. Nung umattend ako ng online launch kanina nitong Vice X Anne Clutz collaboration, nag-smudge siya. Wala akong kahit anong base makeup. So walang powder na sumasalo sa kanya or nagpo-protect sa kanya. Pero ngayon, kanina pa to kasi nag-recharge ako ng camera. Since meron na tayong base makeup, meron na tayong powder, hindi na siya nag-smudge, hindi siya nag-move. Tapos dito sa may waterline, hindi siya nag-fade so far. So maganda din tong gel eyeliner na to. So ayun nga, kung oily skin ka, gagamitin mo siya nang wala kang powder sa paligid ng mata mo, maaari nga siyang mag-smudge. Pero pagka ganyan na meron kang base makeup, may powder ka and all, hindi naman siya nag-move at hindi naman siya nag-smudge. Then finally, itong Vice X Anne Clutz na Phenomenal Velvet Liquid Lipstick in the shade Beke, Nemen. This shade is something that I rarely wear, pero diba, ang ganda ng shade naman pala. Ang ganda ng texture. It really reminds me mga Korean brands nga. Ang lightweight niya, ang soft ng texture niya. I really love the texture. So out of all these products dito sa collection na to, ang hindi ko palang natatry ay yung soft matte lipsticks nila kasi mas pinili ko nga itong shade na to na Beke, Nemen. Pero of course, gagamitin ko yan soon. Abangan nyo sa mga Instagram makeup videos. So yeah, overall, I really love this collection. Vice Cosmetics X Anne Clutz. Congratulations po sa inyo. Ate Anne, ang galing ng mga shades na pinili mo. And natutuwa ako kasi lumabas talaga yung personality mo dito sa collection mo na to. So yes, that's it for my review on this Vice X Anne Clutz collection. Kung meron akong hindi nabanggit dito sa video na to na gusto nyong malaman, mag-comment lang po kayo sa baba. And please let me know kung anong tingin nyo dito sa makeup look na nagawa natin at kung anong products dito sa collection na to yung pinakaunang gusto nyong i-try. Sana nakatulong po itong video na to sa inyo kung nag-iisip kayo na bumili nitong collection ni Ate Anne Clutz. Pwede nyo siyang bilhin as a whole and pwede nyo rin siyang bilhin individual. Maraming salamat po sa panonood at sana nagustuhan niyo po itong makeup look na ginawa natin at kung nagustuhan nyo nga talaga, then please don't forget to subscribe if you haven't yet and don't forget to hit that notification bell para ma-notify kayo pag meron tayong mga bagong videos kagaya nito. Thank you so much again for watching and I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye!